Welcome back to my YouTube channel. This is LEA ADAMS, the Selfie Queen. For today's video guys, I maybe different siya sa YouTube channel ko. Wait lang. Take two. Anyway, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is LEA ADAMS, the Selfie Queen. For today's video is different because tuturuan ko kayo paano mag-edit using Picsart. So as you can see in my title already and in my thumbnail, this is kind of different and very easy lang. As long as meron kayong Picsart, easy lang siya. Tuturuan ko kayo on how to make it. But before tayo pumunta sa tutorial, gusto ko muna sabihin sa inyo kung ano yung mga kailangan nyo. Okay? So stay tuned kung paano i-edit at saka kung ano yung mga kailangan nyo. So just keep on watching. And anyway guys, don't forget to subscribe, turn on the notification bell, comment down below, and hit like for this video. And also, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. So let's go to the video. So we'll start. Pumasok yung aso ko sa panyo. Kulit. Mommy's doing it. Hi. Say hi. Hi. Kisses from mommy. Okay. Say hi. Okay, stay here. So, ang una yung gagawin guys is i-download niyo yung Picsart na app kasi yun yung gagamitin natin na pang-edit later. So, Picsart siya, ito yung app. And ang gagawin niyo lang is punta kayong Google Play Store and then or Apple Store if you're using iPhone, Apple phone. So download niyo lang siya, Picsart, and then make sure na right one yung i-download niyo, hindi yung ibang Picsart. Then after that, kung na-download niyo siya, wait niyo lang siya ng mga kung pagkatapos yung mag-download, depende sa internet connection kasi sa Pilipinas hindi naman siya madaling mag-download. Anyway, after niya, if ma-download mo na siya, ready na yan siya para gamitin. So, after that, ang gagawin nyo is pupunta kayo sa Google. So, ang gagawin nyo doon is punta kayo sa Google para mag-search kayo ng backgrounds niyo na gusto nyo for your picture. So, for me, like this, ito yung ginamit ko, para siyang rainbow, kasi ito yung gustong effect ko. But anyway, if you want darker one, and if you want different one, so depende na yun sa background na pipiliin nyo guys. So, isabihin ko sa inyo bakit download ko kayo ng backgrounds, kasi need niyo yan later when you start editing. Para lahat nandun na hindi niya kailangan mag-download and all. So, ayan. And then, after nyan, kapag nakapili na kayo ng mga backgrounds, ayun, huwag niyong isahin lang guys, mag-download lang kayo ng 5, pwede niyo naman siya i-delete after yung mag-edit. So mag-5, 6, basta mag-download kayo ng mga backgrounds na gusto niyong effect sa picture niyo. And of course, pumili kayo ng picture niyo na maganda and bet niyo for that specific photo na gusto niyo. Pictures niyo guys, if yung pictures na bet niyo is 6 months ago and all that, just crop niyo lang ng konti para maging front siya ng gallery niyo. Para pag pumunta kayo ng Picsart, hindi niya kayo mag-scroll, hindi na kayo gaganon. Magiging front na siya ng photos niyo. So pag ginawa niyo na siya sa Picsart, magiging front na siya, hindi na kayo mahirapan na mag-scroll. So ayun, tip ko lang yan para sa inyo kasi yan yung ginawa ko para maging okay yung aking editing, para maging mabilis na siya, hindi na siya hassle para sa akin. So ayun lang. Kasi pag tamad kayo kagaya ko, gusto ko yung mabilisan, tsaka madali lang, hindi na ako naghahanap ng ano. So yan yung gawin nyo para maging madali at saka mas maging mabilis yung pag-editing. Para hindi rin kayo mahirapan sa pag-follow paano gawin yung picture logo na ito. That's it. That's all you need. Download nyo yung app and then download nyo yung app na Picsart, maghanap kayo ng backgrounds, i-ready yung picture na bet nyo for the picture logo, and then you're ready to go. So let's go to the tutorial and follow me doing the editing. So keep on watching!